Simula nang magtahi, magbubong. Ayan, magandang tanghali mga parang Jason, Sunday. So, nagbablog mo na so bali mo? Sa dan. Mag-vlog raw had to. Ang tanghalian. Ano pantinda mo? Yan. Vlog mo. Luto si mama ng dinuguan, pantinda. Ay, binububungan na. Ang Sunday ngayon. Wala pa si Katugsok, kinintay ko sana ayos nung water pump. Wala ko pressure. Nagbabalik ako doon sa ginagawang bahay ni Bonjing, ang kapatid ko, para may upload tayo. At walang gawa doon sa Paway Project, kahanap tayo ng vlog. Alright. Update sa ginagawang bahay ng kapatid ko. Muna vlog natin. Ay, nagbububong na. Ito yung terrace. Dito yan Dito papasok. Punta rito. Kusina. Dito papasok. Papunta dito kwarto. Anahaw yung yung bubong. Doon yung galing sa Kawakagan, yung sa tito ni Mrs. binili. Dos yung isa. Kaya nagbububong kalahati. Okay la dito. Malawak to doon sa Nipula. Bahay Nipula. Si Papa gumawa nito. Ay, nagbububong na sa kabila. Yan na, magbububong na. Tansi yung gamit. Pinipisto mo ng tansi, diretso na punta doon. Pirang bulos ko di? 1.5. Ha? 1.5 na piraso. 3,000. Ngayon Ados. 3,000 pala lahat bilhin yan. Kasi 2 pesos per matibay ito. Anahaw. Presko pa to. Ayun. Kalamansi nila Papa. Malawak to. Yan, tubo. Ganito dati yung bahay dito nung hindi pa nagbabagyo, nag-iba nung bagyo. Ganyan dati yung bahay namin. Tapos nagiram na din ako ng susuotin ko sa katapusan na damit. Ito, kulay puti. Kaso sapatos wala pa. Kasi medyo masikip sa akin. Kaya gusto ko yung patulis.
Maghanap ako ng sapatos na itim na gagamitin, tsaka pantalon. Nadadek ah, pantalon? Ano ka talon? Itong? Ano to? Black? Oo. Slacks. Kailangan ko pa ng slacks. Damit okay na. Hiram-hiram lang tayo. Isang araw lang naman nagagamitin. Ganda lang sa pinsan ni Ami. Yung ginamit ko dati na sapatos nung isang taon. Wala, di pumunta si Tugsok. Bukas na lang daw. Bukas na lang ayusin yung ano, water pump. Simula nang magtahi, magbubong. Kung kinit kero, rugado no? Ha? Kinit kero. Sa itong palito ano? Ay, rugan. Sa chorot. Tama ka na itong bapalito, dahil sa laka, sangguton. Pero kung sa laka sa sangguton, tapungan saan po, di man mapararapat. Tama may na. Adi nga, di na pararapat. Kasalak. Salak-salak. Oo. Ano? Pag napagibo ka na sa kamalig ko, ikaw man mag-atop. Yan, pag napagawa ko na rin yung kubo ko dun, siya rin mag-ano. Ganito rin di bubong ko. Kasi presko. Kasi hindi ka makakatulog pag hindi alam sa kapreskuhan. Ano lang naman yung tambayan. Tambayan. Kubo-kubo. May mag-alaga ng manok. Lilipat ko kasi mga manukan ko doon. Mga native na manok. Pabo. Pato. Magastos din ito. Pero ito, medyo nakaminos na kasi ito galing to dun sa lupa nila papa. Tapos si papa nila nagputol. Kung dito lang sana si Pula naggawa ng bahay dyan kasi yung lupa ni Pula sa likod. Kung dito siya naggawa, hindi siya gagastos ng gusto. Kasi malapit na hakutan. Kung yung galing doon sa bukid na yun, tapos dadalhin pa sa kanila, baka mahuli kasi bawal yan. Tapos yung top down pa. Kasi malapit may kaya pag ano doon ako kukuha ng pamposte. Kawayan, mayroon doon. Hindi na bibili. Magbabayad na lang puputol. Ito, papalito gumawa. Bali yung nagbubong lang yung babayaran.
Haluin muna ako sa bahay kasi maghahanap ako ng gagamitin ko na ano, na pantalon na itim tsaka sapatos para abang malayo pa naman kasi sa 30 pa gusto ko mapisto na para may gagamitin na tayo kaysa kung kailan na yung gagamitin saka maghanap pa. Mga susunod na araw papasok na tayo, may pasok, kaya ngayon habang linggo walang gawa, hanapin ko na yung ano, mga gagamitin ko sa graduation. Yan, ito na susuotin ko, nahiram, tapos pantalon, saan na digalin? Bagay ka ang Hindi amo di gina. Ay buko adi sa ginamit ko dati. Nanakad to. Mas lalo ka din mo ka. Naglawa na. Piyo tadi. Bike pa yun. Tadi. Sunod tag ba rin sir? Ang pantalon try ko. Ang kabalan sir. Ang kabalan. Kadi mo. Nanakad to ka pason pag sasabi. Yung ginamit ko dati. Kamang na po. Ikitin ba sa nila sir? Kausto ka na ko. Paano mo din nilinigan? Hindi mo pwede hindi pantayin abang. Paano? Parang ay kung parang pa ako. Ano nga di? Stop. Basta nagtagbado ko ko. Nagpaman ka. Tuga. Di magbayad ko ng bawa. Bayanigan para ibaba. Sapatos na lang. Sapatos na sa. Bawasan mo talaga. Wala na rin po dati lang. Baka po. Ayun. Natin dapat subay sulit po. Bayad pa lang. Ano, pantalon na. Ay, Plastic Roma. Ha? Plastic. matagsi ka na din. Isi mo to kaya dyan, gusto bayaran. Sapatos na lang. Ito daw.